Alright, magandang gabi po sa inyo lahat. Nandito naman po tayo sa isang reaction video na gagawin. Ito po ay patungkol sa isiwalat ni Pastor Apollo sa tunay na pagkakulay daw ni Idol Boxing Pacquiao. So, pakinggan natin kung anong sasabihin ni Pastor. Isang tulad ni Pacquiao na lumilihis ng landas. Okay, let's play. SMNI News Channel, Truth That Matters. O matawag ninyong simbahan at pamamahala ng nasa secular na pamahalaan. So, give to Caesar what is Caesar and give to God what is God's. Hindi natin pinakikialaman ng kanilang pamamahala, lalo na kung nahalal na sila. Hindi rin nila pinakikialaman tayo sa ating mga pamamahala. Pero, hindi absolute yung tinatawag na separation. Kasi Pilipino rin tayo. Kung separation absolute ang sinasabi ninyo, huwag na kayong bumoto kasi politika yun. At saka, yung separation tinatawag ninyo, halimbawa, nagkasala kayo, taga-simbahan kayo, pari, pastor o sino, you committed a violation of the law. Ang pagkatapos, you became a criminal. Do you mean to say the government will not go after you just because separate ang church kaysa sa state? Yan po yung mga sinasabi ng karamihan. Mga nasa religion side. Tuloy, tama po si Pastor, no? Kasama po tayo lahat sa isang batas ng ating bansa. Walang reliyon, walang patay-patay po dapat. Hindi pwede yun. So pakikialaman ka ng gobyerno pagka hindi ka sumusunod sa batas. Tayo rin, sa ating pakikialam, hindi upang ibagsak ang gobyerno, Tama. kundi i-enlighten ang mga tao sa kanilang pipiliin kasi nasa ignorant democracy pa tayo. Tama po yun. Dahil ulit-ulit ko sinasabi na nagkamali na tayo ng minsan, huwag na po natin ulitin. Huwag na natin hayaang sila ang mamuno sa ating bansa na siyang nagpapalubog lalo sa ating ekonomiya. Pagka nagpangulo tayo, kahit sino man, sasabihin mo ba, taga-church kami, wala kaming pakialam dyan? Hindi namin binoto yan. Iba kami dito, meron kami ibang presidente dito. Sana ganun. Pero hindi ganun eh. Kahit sino man, Poncio Pilato, ang nandyan na iboto, pagkatapos hindi pala siya capable, presidente mo pa rin yun kahit nasa church ka. Siya pa rin yun. Ano man ang gagawin niya sa bansa natin, apektado tayong lahat. Tayong lahat Pilipino eh. May mga relihiyon at church lang kayo eh. Oo. So, ang ibig sabihin ng separation of church and state, pamamahala. Sabihin ninyo yun sa mga pari at katolikong nakikialam sa pamamahala. Ibagsak ang gobyerno, tapos nakipag-connive sila sa mga komunista. May mga rally-rally sila. Hindi para tulungan ang gobyerno, kundi ibagsak. Tayo naririto upang tulungan natin ang ating pamahalaan kung ito'y gumagawa ng... Yan yung mga mali ng mga pare. Sabagay, panahon pa ng mga Kastila yan eh. No? Aminin man natin o hindi, talagang maraming mga kalukuhang ginawa. Ginagamit nila, halos lahat naman ng reliyon. Ginagamit yung kabutihan ng turo ng isang reliyon sa pangsariling interest. So, kala nila, dahil nasa likod sila ng kanilang reliyon na ginagalang ng ibang tao, ay ligtas na sila. No? Pero, yan ang pagkakamali na dapat hindi natin ilagay sa ating kaisipan dahil sinisira natin yung tunay at magandang adhikain ng pagtuturo ng mabuti. mabuti. At ang interest ng bansa ang ating tinitingnan. Kasi interest ng bansa, sa ba tayong lahat?
Pag interest ng pinag-uusapan, walang relihiyon dyan, walang secular. Oo, Tayong tama. lahat Pilipino na mamamayan na either lulubog o lilitaw, tayong lahat kasama. So, ganito yon. Ngayon, alam na ninyo yan. Ngayon, tulad nito, may nagkukunwari dyan na tatakbong presidente. Pagkatapos alam natin hindi siya capable. Para tayong ostrich, ibabaon natin ang ating ulo sa buhanginan at sabing wala kaming pakialam yan, bahala kayo sa buhay nyo. Ostrich. Pag naihalal yan, kasama tayo sa kanyang pamamahala, 112 million Filipinos. Tapos hindi kayo mahihiya, ganyan ang presidente nyo. Walang kakayahan, sapagkat hindi tayo nakialam at hindi na-enlighten ang tao. Nalinlang sila pagkatapos naging presidente natin. Hindi pwede yung ganon. Kaya ako nandito, boses ako ng mga enlightened na electorate na gusto ng kagandahan ng ating bansa ang mangyayari. Uusbong. Kaya meron akong boses nga, nagsasalita ako palagi. Kasi nakakita na tayo ng isang leader, template para sa ating bansa. Tingnan ninyo yung kanyang track record ginawa within 5 years. Totoo po yun. Di ba nagumanda ang bansa natin? Gumaganda lahat sapagkat meron silang vision. Yan nga po yung sinasabi ng lahat ng ating mga kababayan. No? Dahil sa pagbabago na nakikita natin ngayon ay hindi sapat yung ilang taon lang, 6 na taon, hindi po. Sa kapanahonan ni Marcos, nakita naman natin na ilang taon bago nagkaroon ng maraming proyekto, no? Mga tulay, kalsada, ito dapat napapakinabangan na natin, dapat itong nuclear, no? So, hindi lang nila tinuloy dahil sa masasamang hangarin sa gobyerno. Na katulad sa atin, na ang ating bansa ay umusbong at may vision sila on the road to first world country na maging maayos tayong lahat sa build nilang programa ng gobyerno. Di ba dapat nating suportahan yan? Ang utak ng ating Pangulo. Sa lahat na naging Pangulo ata, besides Marcos, eto na yung pinakamagandang Pangulo na may ginawa. Protektahan natin yun. Wala naman po ibang naging magandang presidente. Totoo lang. Kahit aminin natin o hindi. Diba? Ang nag-umpisa talaga, mga Dilawan, sila Cory, yan. Diba? Ang karma, hindi naman dumarating ng bigla-bigla. Merong karma na dumarating sa buhay ng bigla. Meron naman yung medyo papahinugin ka muna. Tapos meron yung talagang papahirapan ka o di ba? Ganun yung karma. Kaya yung mga gumagawa ng di mabuti, nakakarma. So, kung medyo mild ka lang, medyo lang. Ngayon, bakit tayo nagsasalita dito? Kasi masyado po sunod ang politika dito eh. Ang politika dito, enlighten ko kayo, puro kasiraan. Itong kabila, oposisyon, hindi nila gusto ang ginagawa ng Pangulo natin kahit maganda para sa bansa. Bakit? Ganyan ang politika dito. Sisirain nila yan pag sila ang umupo dyan. Kaya di natin papayagan yon. Kasi gusto natin ang bansa natin, continuity, tuloy-tuloy ang pag-usbong. May mga leader tayong katulad ng ating Pangulong Duterte ngayon. Kaya huwag na natin po hayaan ulit na makaupo o makadampi lahat ng mga dilawan, mga kritiko, mga traidor, mga balimbing. Alam na po natin lahat yan kung sino-sino po sila. Kaya po tayo mag-isip, mga kababayan, kababayan natin sa buong mundo sa darating na halalan, no? Tingnan mo, para malinlang lang ang mga tao. Anong sinabi ng nag-aambisyong ito? Corruption, 2 or 3 times pa kaysa sa panahon ni Aquino. Para lang bumangus siya at bida ito mas kuyaw ito mas okay ito.
Ah, yun nga po yung mga politiko ngayon na kaya sabi na hindi na po bobo ang mga Pilipino, no. Katauhan na po. Katauhan na po kami at nagkamali na nung minsan noong 1986, nagkamali na. So hindi na namin nahahayaan pa. Merong mga bayaran, maraming bayaran, maraming nangungurakot, maraming sakim at kumbaga, mga oligarkiya na gustong ipabagsak ang mga gobyerno hindi sumusuporta sa kanila. Yun. So gagamitin nila yung mga mahihirap upang maging kakampi nila dahil po sa pera-pera lang. Pero sa ngayon, kahit mahirap ang mga kapwa natin Pilipino, nag-iisip na rin sila, no? Di baling magutom, di baling maghirap, as long na hindi nyo nabibili, tama na. Dahil yung future o yung inyong hinaharap na kinabukasan ang magiging parusa sa inyo, sa ating mga kababayan. So nabayaran nga kayo ng 500,000 sa isang oras o ilang oras. Paano naman kinabukasan nyo? Yun. Kaya nag-iisip na po tayo ngayon. Iba na po ang Pilipino ngayon. Hindi na po nila tayo kung kaya lupuin. Talagang lalabanan ng korupsyon at ganito at ganon. Kundi ako magsasalita dito at ang iba pang mga tulad ko para ma-enlighten ang mga Pilipino, mananalasa ang mga ignoranteng ito. Tapos silang uupo ay ang kanila palang pakay hindi naman kabutihan ng bansa, kundi kapangyarihan at pera at impluensya. Ginagamit lang tayo. Parang komunista rin. Gamitin ng mga dukha. Dukha kayo. Tingnan ninyo, pinabayaan kayo ng gobyerno. Wala, kami ang magtatanggol sa inyo. Ganon ding style ditong mga politikong iba. Pero mo, corruption. Ang kanyang cry. Bibilanggo ko lahat ang corrupt. Tapos, 100%. Tapos, pangako, wala nang squatter kung ako mag-presidente. Lahat may bahay at kondo, walang pisong babayaran. Pero ninyo yan, so bida siya, parang yung mga komunista, kami ang bahala sa inyong mga dukha. Ganon. Tapos, dalawa lang mapanghahawakan ko sa aking buhay. Hindi ako tiwali at hindi ako sinungaling. Tapos, ang kanyang battle cry, corruption. Mahigit pa daw ang war on corruption kaysa war on drugs. Kaya ang battle cry niya, war on corruption. Ngayon, napatutsadahan ng ating Pangulo ng kanyang administrasyon 2 or 3 times pang malala kaysa noong previous administration. Naput into bad light ngayon ang war on corruption ng ating Pangulo na parang wala siyang ginagawa. Ngayon itong namamayagpag. Pero marami na rin ang mga Pilipinong na-enlighten. Yan po makikita nyo sa mga lahat ng mga sinasabi ni Pastor, no? Paulit-ulit niyang sinasabi. Paulit-ulit niyang sinasabi lahat. Yung kung anong uri ang naging kulay ni Idol Boksingero Pacquiao dahil lumihis siya ng landas. Ika nga ay nagtraidor sa ating Pangulo. Naging senador siya dahil kay Duterte. Naging mabago siya. Congressman lang siya, kaya siya naging congressman dahil na din dyan kay Duterte. Kaya yun. Balimbing siya, kaya ay magagawa. Ako isa na ron. Kaya sinuri natin siya. We put him under a microscope. Okay? Tingnan mo. 11 years siyang nag-aral
para maging political science degree holder. Oh. Nag-enroll sa UMAC, September 2019, nag-graduate ng 2019 din, December, 3 months. Nag-enroll doon sa Notre Dame, the Jangas University, 2011 ba yun? Tapos, hindi naman pala Polsci ang kanyang in-enroll doon. Business management. At hindi niya tinapos. First year. Tapos sabi niya 11 years. Di po pagsisinungaling yon. Binabato natin sa kanya yung mga salita niya. By your words, you will be justified and by your words, you will be condemned. Hindi ako nagja-judge. Sinusuri natin ang mga tao ngayon. At ako yung pangunahin ninyong boses pagsusuri ng mga ito kung totoo ba sila o hindi. Hindi tayo pwedeng malinlang eh. Hindi na tayo pwedeng mag-backtrack pang Pilipinas. Malayong-malayo na tayo sa development. Tayo na talaga. Oh, mahal natin ang bansang ito. Ngayon, sa ating patuloy na pagsusuri, puros mga shortcut ang kanyang ginagawa. Komo sikat siya, komo mayaman siya. Ginagamit niya yon para lumundag ng lumundag sa mga bagay na hindi naman niya kaya. Tingnan niyo, puro shortcut ginagawa niya. Dahil mayaman siya at sikat siya sa buong sanlibutan, sa kanyang pagboboxing, gusto niya maging aktor kahit hindi siya marunong umawit, gusto niya maging singer kahit hindi siya marunong umawit, naging singer. Nagkaroon siya ng record. Oh. Gusto niyang dahil mayaman at sikat siya, ginamit niya yon sa atin dito. Wala tayong imik, walang kibo. Kahit hindi siya marunong mag-basketball, sumali siya sa professional basketball ng PBA. Ayun eh. Oh, napapahiya tuloy ang PBA kahit di siya marunong. Oh, kahit di siya marunong mag-act, mayaman siya at sikat, ginawang aktor kahit hindi marunong mag-act. Oh. Naging senador kahit hindi marunong magsalita. Ganon ang nangyari. So, itong ganitong mga pamamaraan, sugpuin natin. Sana kung senador ka na lang kasi 24 kayo dyan. Pero yung hangarin mo ang presidenteng ikaw lang isa. Tapos, ang lahat ng desisyon sa kamay mo, kaming lahat nasa kamay mo, ganon ang iyong kakayahan, hindi pwede yun. Battle crime o corruption. Ngayon, sorry, mayroon ka pang 2.2 billion na utang sa ating pamahalaan na hindi mo pa binayaran. Corruption yun. Yung 11 years mong sinabing hindi nag-aral ka, corruption yun, hindi naman totoo, sinungaling ka. Tapos ngayon, merong lumitaw na naman. 2018, gumawa ka ng batas, Republic Act 1114 ba yun? Hinan natin. Para gumawa ng Sarangani Provincial Sports Center ba yun? Worth 3.5 billion. Ayan, no? Pagkatapos ngayon, Yan ang nabulok, ginagamit, 3 billion. Akin nun. Sayang. na-abandonar. Nagkagi Sa mga ginawa nila, wala pang ilang milyon yan eh. Oh. Saan napunta yung pera, no? Giba-giba na. Ang budget mo riyan, ikaw nagpagawa niyan, 3.5 billion. 2018 pa yan pinasimulan. Ngayon, abandonar na. Inabandon. Corruption yan. Tingnan mo. Nagkagiba-giba na. Hindi pa nagamit. Ang budget mo riyan, 3.5 billion. So, ang aming research team sa SMNI, pupunta riyan para halongkatin ang lahat ng mga kinalaman dyan. Sino ang kontraktor, sino nagpasimula, ano nang nangyari, sa ano mga bill of materials, nagamit ba lahat ng 3.5 billion, pasimuno ka dyan. So, you are crying corruption. Tapos ang Marawi, kinalkal mo rin. Corrupt si Secretary Del Rosario. Meron ng corruption doon.
nga. Mga ahensya ng gobyerno, handa naman silang umarap sa'yo. Ganito. May korupsyon na naman. Sinabi mo, tapos umalis ka. Itong sinabi ko na pinapayagan kayong maging ganyan, parang hobby mo lang ang maging senador o congressman, tapos ang main profession mo is boxing kasi kumikita ka doon. Kung yan sanang focus mo sa boxing, pinokus mo yan sa trabaho mo, naniniwala kaming sincero ka. Oo. Pero nakapokus ka sa boxing, may pera eh. Ba't di ka masyadong nakapokus dito kung senador ka lang, congressman? Konti ang pera eh. Ngayon pinopokusan mo ang pagka-presidente. Bakit? Maraming pera doon sa isip mo eh. Pera-pera lang yan. Kung gusto kang gumawa ng boxing commission sa mga retired athlete, naghihingi ka na naman ng 150 million budget. Sa kamay mo na naman ilalagay yon. Mabuti binara ka ni Pia Cayetano. Pero meron na tayong Philippine Board Game and Amusement Board na nandoon lahat yan. Pera-pera lang talaga ang nasa utak ng mga taong ito. So yun po mga kababayan, patapusin natin ito ngayon ang ating reaction video at masakit man isipin talagang mga katotohanan yung mga nasasabi ni Pastor, no? So ngayon natin ulit kung ano yung magiging outcome ng ating kapapanood dito kay Pastor, no? So maraming salamat po sa inyo lahat at naway palain tayo ng kapal ni Ama, Allah, at please like, subscribe, and hit the notify bell para sa mga susunod na video. Dahil pag Pinoy kayo, astig tayo. Bye! Push!